Salamat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan. O tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO. Kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Lotto Green sa Kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakascash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. PCSO Lotto. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Tanglansan ng kinabukas, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Ang pusong panalo. Magandang gabi po muli sa ating lahat. Masisimulan na po natin ang third Apple Ropa sa araw na to na may draw number 3312. Ang nasyonal, let's play small town lottery. Are you ready? Before shooting number 25, 25. Ipapalito natin ang iba't numero para magpasama sa pangalawang pag-ibig. Timer ready. Second winning number 17.
1-7. Ang ating number combination para sa ating third draw ng araw ito ay 25-17 Mixahor. Congratulations po sa lahat ng manalo. Mauricio Dr. Martinez at sa ating PCSO. Lumurong sa pagtulong. Maraming salamat